Kainday, ang ulam namin ngayon ay karpa, ulo ng karpa, mga kainday, o paksiw. Kainday, bawang, sibuyas, luya. Tingnan natin mga kaindays. O, ayan, kumukulo na siya. Kaluto na. Oops. Tignan natin ng onion leaves para masarap. Po, yung niloto naming karpa, paksiw na karpa, yung ulam namin ngayon mga kainday. Meron ditong atsa na sibuyas at may katabi pang isang sili. May sabaw ng sinigang ng oman. O, sinigang ng oman yan. Sabaw na lang mga kainday. Sabaw, ayan. May sabaw daw ka na eh? O, gusto ko rin na sabaw. Kain na tayo mga kainday.